Moving forward, I'll start the introduction. No? Okay. If you can see my screen, good. Okay, but by the way, I'll introduce myself muna. No, I'm Jock Garcia Simeon, my real name. So currently, I'm working as a solutions architect in Accenture. No, contractor. No. Then, as a consultant, no, as an IT consultant, uh, actually looking at the businesses or BPO industries, no, or other businesses, they're going digital na, no. Yung mga hindi na hindi gumagamit ng mga system, hindi ino-automate yung mga trabaho nila, no. They're slowly transitioning to digital. Because why? Well, medyo iba na yung setup natin ngayon. They have to find ways to cope up with the new normal, no, not the trend, kasi ang trend optional. New normal, talagang ganito na tayo eh. So economically, okay, we're not good, we're not doing good, okay. So you have news there na maraming may mga businesses na hindi nakakasabay, nagsasara na lang sila. Cause why? Maybe one of the factors, technology. Okay, and I'm not sure of the other one. Kasi yung mga restaurants and food businesses, ano naman, kahit pa paano. No? Well, okay, going back, as a senior consultant, also we do technical, developing systems and designing, no, system or analyzing the requirements of the client, no. Kasi we don't just create website, hindi lang tayo basta-basta gumagawa ng website, a web application or mobile application nang hindi nako-consult yung mga say customers natin. Depende sa demand nila. Kasi yun yung mga ginagawa ng mga developers and business analysts as well. Okay? Then, habang nagtatrabaho kasi ako, so I was invited to share my knowledge in Ground Gurus, no? I think that was 3 years ago. We started just going to schools, doing talks, then yun nga, mga advisors ng estudyante, theses, mga projects nila, and social media. Then we decided to register Ground Gurus officially, no, as a company. So SEC registered kami and BIR, registered kami. So we provide documents or receipts to the sa mga clients namin, no, because we do also developing a business solution. So unlike other yun nga, technology companies, no, ano lang, social media lang yung ano nila. Some of them are not registered. Okay. Then, actually this training, this seminar is just a part 2 of last time's basic web programming with HTML natin. So what's the expectation or requirements here? We assume that most of you understand HTML. Kung hindi, well, okay lang naman kasi magre-recap lang din ako.
magre-recap din ako kung ano yung HTML, what composes, what are the parts of HTML. Doon tayo mag-uumpisa. Okay? Before we start the CSS. Okay? And what else there? So, I think also you guys are from different industries or careers. Merong technical, merong non-technical. So, as a technical person ako, I try to explain the our topic as layman as possible, no? Okay, let me know kung medyo nagiging technical ako, okay? And topic, okay? So here is our official website, rungurus.com, and upcoming training. So we have paid trainings with certification, huh? And also we have here the area which enable business solution. Endorse is we have a program, no? We are we're trying to partner with HR department or sector of IT companies, no? Sa mga training kasi namin, nirarank din namin yung mga attendees, if they're advanced, beginners, no? So kapag may demand ng sa mga nakausap naming company, no, nangangailangan ng developers, depending on what level they want, pinipili namin dun sa pool namin, sa mga na-training namin. So, now we already have 7,000 plus in our, in the FB group, and a couple of thousand, or I think, thousand in our databases as well. Okay? So, yung mga pangalan nyo naman dito, we have a Data Privacy Act. Hindi naman natin ito i-disclose. Your information are protected, no? Walang basta kukuha namin. Kukuha doon. Okay? Okay. So, going back to the our training for today, so that we will be discussing the part of basic web programming, and part 2 will focus more on the on CSS. Okay. So is CSS? No. CSS stands for Cascading Style Sheet. Okay. Okay. So um, I'll start with HTML. No. HTML actually is the all of the website. No. Lahat ng website natin is made of HTML. Kaya ang mobile application naman, it's a different technology, hindi HTML ginagawa. But HTML also pwedeng gumawa ng mobile application. Okay. So kung how CSS will interact with HTML? Anong relationship nila? Anong nagagawa ni CSS kay HTML? Okay. Si HTML kasi, okay, so kung walang CSS, it's just a plain text. It's a boring site. Okay? Hindi mo, makakapitalize mo nga yung letters, pwedeng siya maging bold, pero walang buhay walang kulay kapag walang CSS. Okay? And for CSS, okay naman, we have this outline, no, before we start the actual quick start of coding CSS. Now let's see CSS in a nutshell, no. Ano ba tong CSS talaga, no? Actually, CSS is the next level after you learn the HTML. Okay. CSS also can manipulate image, kaya niyang ilagay yung mga pictures kung saan natin gusto sa page, no? Kaya rin ni CSS na pagalawin, i-animate, no?
yung mga text or mga feature, mga images sa website, no? And why do we need to learn CSS actually? Well, kasi may mga nakikita tayong website. Pwede naman tayo kasi magpagawa ng website sa mga developers directly. Okay? Tapos nandoon lang yung gusto natin mangyari, bibigyan natin sa kanila. May mga sites like Wix.com, may mga tinatawag na ready-made na website na pwede na natin gamitin. Okay? Ang tanong doon, kung magtatayo ka ng sarili mong company, no? May tinatawag na branding tsaka marketing. Okay? Merong kulay or combination of colors yung company natin, no? Siyempre gusto natin parehas yung website dun sa company natin kung anong kulay. Then especially if we are on the karamihan kasi yung mga nasa clothing business, no? Sa mga designing, medyo mas detailed sila sa design or sa paglalagay ng detail doon sa website nila. Okay? And also, one important thing to know why we'll need to learn CSS is, I think it will release your creativity, no? Lalo yung mga great mga graphic designer dyan, no? Kung hobbyist, may mga hobbyist dito lang na talagang gusto lang nilang mag-aral ng technology, no? Okay? You can, napaliwanag ko na si CSS and the succeeding slide, definition lang naman, no? Just go over the outline, okay? Next is parts of CSS rule, okay? Para mas madali tayo mag-aral, no? May mga pointers doon, may important points na kailangan natin tandaan, no? Naka-highlights nung ano natin, no? So just remember the parts of CSS, yung selector, property, and value. Doon lang umiikot yun. Okay? Then lastly, CSS frameworks. Ang framework ay in a layman's term para mapadali yung ginagawa ni CSS programmer, no? Developer. Okay. So lahat kung ang tanong nyo, lahat ba ng programmer alam tong CSS basic? I think hindi lahat, no? Yung iba kasi dumediretso na sa framework, hindi na pinag-aaralan yung basic ng CSS. Okay? So kasi merong iba't ibang forte yung mga web programmers or web developer. Yung ibang forte nila sa mga data, okay? Sa pagdi-display ng data or pagkuha ng data sa tinatawag na database, okay? Okay, database are the storage of records. Doon kinukuha ni na Facebook yung mga pictures sa kapangalan natin. Pag display naman sa page, no? Yung page ang tawag na doon is front end. Nasa harap yung nakikita natin, no? Sa front end ng website, sa front end ni Facebook, yun na yung mga front end programmer. Pwede yung mga front end programmer, hindi naman sila ganun ka-expert sa database or tinatawag na back-end yun, yung mga pagkuha ng data back-end at front-end. Mas ang forte naman nila yung pagdi-design ng pages. Okay? So yung mga yun, or web designer or let's say UI, user interface, or UX, user experience designer or developer, yan, for sure, naiintindihan nila yung CSS. Yun, magbibigay lang sila kay back-end developer or sa data team, back-end team ng, dapat ganito yung ibigay nyo sa amin data. Naka-row dapat, naka-table dapat, ganun. So,
Ganun ang collaboration ng front-end developer tsaka back-end developer. Okay? So, para na mapadali naman yung front-end, gumagamit yung iba ng frameworks. Okay? Pero I suggest, beginner kayo, no? Huwag tayo mag-dive agad doon, no? Sa mga ibang alam na yung CSS, pwede na siguro. Pero sa mga nag-uumpisa pa lang, wag. Okay? Baka medyo complex na eh. Hindi natin maintindihan yung mga nando doon sa mga CSS frameworks na yan. Okay? So here, just a quick look of the definition. One of the benefit of CSS also is, di ba marami tayong pages sa website. Merong about, merong login, merong product page. Okay. So kapag meron tayong 100 na page, kapag walang CSS, iisa-isahin natin yung i-design. Okay? Isa-isahin nating i-apply mga colors, yung mga images. So, what is the ano magiging problema? Matatagalan yung pag-release ng website or pag-up ng website. Okay? Pag-launch ng website, no? Kasi ano eh matrabaho pag walang CSS. And there are also pros and cons in CSS. Yung nabanggit ko kanina, consistency. Okay? When I say consistency, bawat detailed or bawat parts ng HTML, kapag may CSS yun, consistent siya all throughout the pages. No? Kunyari, meron tayo sa taas na tinatawag na navigation bar ang tawag namin, or yung mga pag in-scroll natin may mga lumalabas na option. Top bar, ano. Bawat the option doon, no, kapag may CSS yan, all consistent siya sa lahat ng mga page. Ease of use, madali lang pag-aralan yung CSS as long as you know the parts of the CSS or rules. Okay? Then, yung cons naman, page loading, medyo nagkakaroon ng loading time. Okay? Since marami siyang generate na text, no? But I think hindi naman ramdam kapag maayos naman na design ni CSS programmer yung ano, yung CSS code niya. Okay? Okay. So, let's recap HTML, no? So this is the basic parts of HTML. Actually, wala nang madadagdag dito, okay? So sa taas, yung doc type, which is HTML. Kung mapapansin nyo, ilang parts, bibilangin ko. 1, HTML part, the head part. 2, wag muna nating isali yung style. Ito na yung CSS kasi. Sorry Okay. The second part is the head, okay? And the next part is body. Andito yung pinakagitna ng pinaka-content ng website, okay? And hindi pa nalagay dito yung footer eh. Footer is optional. It's up to you. Mapapansin nyo, may ano yan, may tinatawag kaming may beginning, tsaka may end yung bawat parts, okay? Katulad ng HTML sa taas, okay? Mapapansin nyo sa baba, merong slash. So, slash HTML, yun yung ending niya. Okay? Sa loob, so, inside that beginning and ending of HTML, yun na yung mga iba pang parts. Okay? Parang bodies of letter lang yan eh. Okay? May header, may salutation, may body, may subject, pero medyo iba lang sa HTML. Okay? Hindi mawawala to sa kahit anong website. Okay? Papakita ko sa inyo mamaya kung kahit na merong HTML lahat ng website. Okay?
So this is all, and the style, it should, basically, okay, it should go inside, it should be inside the head. Okay, yan. Si style, ganun siya mag-uumpisa. Then, yung type, anong, well, type is CSS. Media is, actually, this is optional, no? Kahit yung type na lang. Okay. Then, body and H1, mamaya, papaliwanag ko yung parts na yan. Just try to take note to. So, we're done with the HTML with basic CSS sample. Okay, yan. Parts of a CSS rule. Okay. First is the selector. Okay. Kung babalikan natin yung outline, selector. Okay. Well, the term itself says selector. Siniselect mo. Okay. So, ano tong H2 na to? Okay. Can I take you back to the HTML parts, no? Balikan na lang natin tong slides na to. Okay, sa HTML kasi may tinatawag na headings. Okay. Yan. Okay. So, kita na ba yung screen? So, H2 is this one. Okay. So, meron tayong H1 hanggang H6. Okay. Papalaki yan. Ay, papaliit. Sorry. Okay. Papaliit yung font niya. So, seminar. Okay. So, going back to the slides, no? Okay. So, dito, siniselect niya lang yung HTML type. Ayo. Okay. Okay. And then, may mga tinatawag dito is properties, pero mamaya pa to, since nakita nyo na, isasabihin ko na rin kung ano to. Color and the mga numbers na ganito. Okay. This is called hexadecimal. Okay. Meron kasing yung mga color, no? Meron katumbas na numbers yun, hexadecimal number yun. Ibibigay ko sa inyo yung list kung ano yung mga yon, or may website na magbibigay sa atin ng hexadecimal value nung color. Okay. Bakit? Kasi kapag sino mga designer dito, kapag titignan mo lang yung color at kokopyahin mo siya, hindi eksaktong makukuha mo yung kulay niya. Okay. Itong hexadecimal na to para to sa mga graphic designer. Okay? Kasi hindi lahat, meron tayong primary colors, red, green, blue, etc. Merong mga color na wala doon eh. Okay? Tulad ng mga gradient color, yung may mga, paano kapag yung medyo matitingkad na, no? So, the front-end developer, sinasabi kong web designer, kailangan in hexadecimal yung kulay para eksaktong ganun. Okay? Even the printing businesses, yung mga nagpiprint ng tarpaulin, yung mga nagpiprint ng ano-ano, ito, yung inaano nila sa Photoshop nila, hexadecimal. Okay? Turuan ko kayo kung paano makuha yung hexadecimal ng ano. So I think this sharp and 60 is white, puti yan. Okay. Habang tumataas, habang nag-iiba yung color, nag-iiba din yung numbers. Okay. Selector is just selecting the part of the HTML. Okay. Pinakita ko sa inyo kanina, nakita nyo ba yung different types of heading? H1 to H2, H3, and hanggang H6. So in HTML, heading, ano nito, okay? So pag may nakita daw na H2 dun sa HTML, gagawin niyang puti because hexadecimal sharp 60 is color white. Okay? Next, curly braces, no? Curly braces,
yung pakaliwa, no, it signals the start of the HTML code. Okay? So, yun. And as well as the curly braces to the right, ito na yung end nung code, no? Okay? Of course, inside this brackets, no, there's the curly braces, pwede tayong magdagdag ng maraming tinatawag na properties. Okay? Sa loob. You can mabivisualize nyo ito mamaya kapag nag-code na tayo. Okay? Next, part of CSS is the property. Okay? Yan, property. Okay. One of the sample is color. Marami pang properties yan. Meron pang margin. Okay. Meron pang text size. Yan. Font size. Yan. Marami pa. May mga list tayo yan. Okay. I will include the link on the site kung ano-ano yung mga properties. Then, the value. Okay. So, sa lahat ng HTML, HTML na may CSS, ganito ang pagkakasulat. Pagka, syempre, depende dun sa design natin, mag-iiba yung mga properties at values nito, and as well as the type, no? Yung H2, pwedeng, ano pa ba yung mga ano ng HTML, span, div, ganun. Okay? Let's start with the selector. Okay? So we selected the H2 part of the HTML. Then, in selector also, merong tayong tatlong klase, no? The type selector, ito yung kanina, no? So when we say selector, yun yung mismong gagawa natin ng design. Sineselect mo yung part nung HTML page mo na gusto mong baguhin or gusto mong lagyan ng kulay or i-design, no? And then we have class selectors. In HTML, I think I'll do it in actual para ma-visualize nyo, lalo na yung mga bago, no? Kasi mga term dito, alam na yung mga ibang nag-HTML. Dun sa mga bago, ganito. Ano tong mga type, class, tsaka ID selector. Okay? So let's go. Let's stop here on this slide, no? Kung may Notepad++ kayo dyan, okay? Paki-open na lang or Visual Studio Code, no? Para sabayan nyo ako. Okay? So, gagawin natin is magdi-discuss ako ng slides, then we'll pause, we'll do the demo, then balik tayo sa slide, ha? Para naman hindi tayo puro slides na lang. Okay? Kasi pagka medyo mahaba yung discussion sa slides, makalimutan na natin yung mga unang na-discuss, hindi natin ma-apply. Okay? Baka may makalimutan tayo. Okay. So, first, sa drive niyo or anywhere sa PC niyo, gawa tayo ng folder. Let's say, CSS. Medyo matagal mag-create ng folder.
Well, anyways, gawin ko na lang itong GG folder. So, natin, medyo may issue pa create. Okay, so, in GG folder, no, gagawa na tayo ng first HTML page natin. Okay. Going back to the parts of the HTML, no, copy-paste ko na lang yung ready-made na HTML code natin. Okay? Na wala pang CSS. Okay, so yung merong Visual Studio Code, yung medyo advanced na, yun ang gamitin mo. But for me, Notepad++, download natin yung Notepad++ sa maliit na file lang naman siya. Just try to search Notepad++. Download. Okay. Okay. Then, merong option C, Notepad++ na para medyo readable naman yung code natin. So, this is the HTML part. And dumiretso sa body, wala yung head. Lagyan na lang natin siya ng head. Tapos ilagay na natin dun yung HTML. And yan, ito yung end. Magka-partner yan eh. Mas magandang, ang magandang practice is i-indent natin para naman magkakapantay sila. So, you can see may red line naman, no? I-indent na lang natin. Parang sumusulat tayo ng letter. And, title as well. Tapos, may website. Tapos, dito na si CSS. Okay. Balikan natin yung slide. Sabi kanina doon is okay. Style, type, and then yung pinaka code na ng CSS. Okay? Oops. Style and style. Medyo i-ano na lang ng konti. Then, meron tayong H1 dito. Okay, kasi kanina H2. H1 naman yung gawin natin. Sample sa code natin. Or rather, let's start with the body. Okay? Saan yung body? Okay? Saan to? Ito. So what we want to do in the body part of the HTML, ilagyan natin ng kulay siguro. Curly braces. Yan. Body and background color. Lumalabas na sa Notepad++ yun eh, tsaka sa Visual Studio, as colon, and then limit. Okay. So, paano naman natin makikita yung mga colors ng na available, no? Okay. So, I think I have the link. Hanapin ko lang sa anyway, sige. Basic muna tayo. Mamaya ako nabigay yung mga link.
So let's save the website. Ano pa ba yung nakalagay sa slide natin? H1 and let's color it maroon tas may margin. H1 is pagpanibagong type. No? H1. H1. Ito naman yun. Itong part na yan, H1. Okay. Curly braces. Yan. Color daw. Maroon. And color muna. Kasi wala pa tayo dun sa mga margin. So let's save this file sa mga bago sa HTML. Save as. Hanapin natin sa Drive C yung GG folder. And let's save the page. Diba, pag nagsasave tayo ng Word, Excel, may mga tinatawag na file extension yun, o file type yun. Pag sa Word, sample.doc. Pag sa Excel is XLS ba? Yan. Okay? Or PPT, pag PowerPoint. Yan. Sa HTML naman is, of course, HTML. Okay? Most of the, lalo na yung front page, yung landing page ng mga website, no? Ang pangalan nun is usually yung mga dati pang yung mga naunang gumawa ng website is index. So yung pinaka main page. So let's save it and let's see if this will work. Okay? Sorry. Kailangan pala nasa style siya. Medyo lumabas siya dun sa or else hindi niya type. Let's CSS. Media. Or let's not put it. Save and let's see, no, kung ano yung itsura. Yan, okay. Pwede na siyang buksan sa kahit anong browser. Kung ano yung browser na meron kayo. Pwede siyang i-open sa Chrome, pwede siyang i-open sa Internet Explorer or Edge, up to you. Madalas natin gamitin Chrome. Tingnan natin. So there. So we have a linen background and kahit paano maganda ng website natin. What if wala tayong, nakita ko ng mabilis. Okay? What if kung walang CSS to? Nagagana ba yung website? Okay? Yes, it will still work, pero ganito kapag walang CSS. Okay? Yung mga iisa lang yung screen, kasi dalawa yung screen ko. Sa Windows 10, pwede nyong i-drag ng pakaliwa, itodo nyo sa kaliwa. Tapos, pwede mag-split screen ko. Sorry. Hindi pala pwede sa akin. Ganyan. I-minimize natin para nakikita natin yung dalawang ano. There. What if wala tayong CSS? Buburahin ko yung CSS. At tapos, lagay ko lang sa ibang ano. HTML lang. Ito lang. Save. Okay. Then, refresh. Yan. Walang CSS yan. Okay. So, let's proceed. Hit natin yung CSS sa loob ng website. Okay. And, like what I've said, ito yung property. Okay, ito yung value. Okay. Let's go to other properties naman. Okay, so, minimize muna natin itong ano natin dahil ito na yung itong file na to bibigay ko rin sa inyo kasama nung ano, kasama nung slides. Okay. So that's selector. Okay. Let's go back to the slide. Value, tapos na tayo dito.
So what I did is, sa three kinds of selector, ang ginawa ko is type selector. Okay? Ano naman tong class selectors? Okay. Ito naman yung class selector. So for class selector is, sa HTML, may tinatawag na class na attributes. Ganito. So H1 nga siya, pero may class. Headlines ba yun? Head. Okay. So kanina nagkaroon tayo ng color, linen and maroon text. Ngayon naman, gawa tayo na lang ng bago. Let's not use the gawa tayo ng H2 para malaman nyo naman yung pagkakaiba ng H1 tsaka H2. My first heading, my second heading. So this time, gamit naman tayo ng class selector approach. We simply just put class, no? Is equal, anong pangalan ng class mo? Depende sa'yo. Kunyari, itong part na to is heading 2, pwede naman. Basta, ma-describe mo kung anong purpose nitong part na to. Okay. Heading 2. Okay. Then let's put a design in heading 2. Hindi natin gagamitin yung selector. Okay? Or hindi natin gagamitin yung type. Gagamitin natin is class. How? Bigyan lang natin ng dot. Tapos yung pangalan ng class, copy-paste na lang. Yan. Ganun pa rin, curly braces. Then, color, ibahin naman natin. Color is, let's say, blue. Save. Split screen tayo para makita natin yung output. There. Okay. Pag may mga changes tayo, okay, usually hindi nagte-take effect to hanggat hindi natin nire-refresh to. But what I'm doing here in index.html, ito yung output sa gilid. Okay? So, refresh lang. So, here. Oh, sorry. Let's make it second, my second. Para, so, save ako rito. Refresh ako sa kabila. The second heading. And so on. Another, wag naman puro heading tayo. Okay? So, class pa rin. Let's put another, itong pina lang, no? Class. Paragraph first. Paragraph 1. Okay. Then, siguro gawin natin red. Paragraph 1. Red. Here. Copy. And red. Okay. Save ko na dito. Refresh. Here. Paragraph 1. Okay. Okay. Naintindihan na yung selector. Then, as yung dalawang selector, the type and the class. So, the last kind of selector is the ID selector. Okay. So, it's up to you kung anong gagamitin nyo. Kung type ba, class ba, o ID selector. So, saan ba may apply itong type selectors? Okay. Kasi kapag maraming, kunwari,
lahat ng P. Okay. P stands for paragraph. Ito yung basic ano ng mga ano. Lahat ng P tayo ng tatlong P. Apat. Okay? So, P1, P2, P3, P4. Okay? Ito nasa gitnang, this is the value for HTML dun sa mga bago lang. Itong nasa yung blue font, ito yung code ng HTML. Okay? Kung kapag wala yan, magdi-display siya pero wala siyang design. Wala. Bare lang siya. Wala siyang, there's nothing special pagka walang HTML type. Okay? But anyway, gusto natin kulayan tong apat. Actually, 5, madadamay itong P na to kasi P rin siya eh. Okay? So, we will create a new code, CSS code for P, no? Tapos, lahat ng P, maging color, ano pa ba? Sige, yellow na natin. Okay, so let's check the output, kung ano mangyayari. Refresh. Ay, sorry, medyo maano yung red. Wala. May pink ba tayo? Medyo malabo pa rin. Ay, sige, blue na lang. There. Okay? So, hindi na ako nag-code ng paulit-ulit na ganito. Okay? So, parang lahat ng nakikita niyang P, no? Except for this, papaliwanag ko kung bakit hindi siya naging blue. Okay? Red pa rin siya, P siya. Okay? And the rest are blue kasi itong mga to, wala naman silang class. Okay? Parang ang hierarchy, mas malakas si class kaysa kay type. Okay? Okay, that's how selector works. Kapag ayaw mo na ng paulit-ulit or para mas mabilis yung coding mo, piliin mo na lang, hanapin mo na lang yung type nila. Tapos doon may apply yung CSS. Ayun. So, lagyan na natin ng spaces in between the code. Okay. And lastly, diretso na ako yung ID selector. Okay, ID selector. Ganito naman siya. Simple, it says there na merong sharp doon sa unahan. Si class merong period, no? Dot. Tapos pagdating sa code, tinatanggal na lang siya. Ay, sorry. Sa HTML pala, wala siyang dot, pero sa code meron siya. Yun yung class selector. And let's do the ID. Okay. Sabi kay ID, kailangan din may sharp. Tingnan natin yung footer. Dito natin nagagamit yung footer. Or let's say, sige, container na lang. Sige, yung container. Let's define body. Natin ang ID. Ay, may background color na pala to. Sige, another pin na rin para hindi kayo malito. Another paragraph na lang. Pero, this time, it's ID. ID sharp
paragraph ID or say PID. Kahit ano naman eh. As long as, sorry, ano na pala siya? PID. Okay? Paano na naman natin siya lalagyan ng design? Using CSS ID. Sorry. So, under style pa rin, gawa tayo ng sharp. Ang pangalan ng ano natin, ID, PID, and same P-ID pala. Color is red na lang. Palitan natin mamaya ng hexadecimal. Tabi lang natin siya para makita natin yung output. So we expect here sa baba na magkakaroon ng word na CSS ID selector na color red. Ito malayo yata yun. Here. So this is by ID. Okay. Hindi rin siya nadamay sa color na P-blue kasi meron siyang ID. Although, yes, P siya as type pero mas ang hierarchy or yung power, kumbaga mas pinaka-powerful si ID kesa sa dalawa. Okay. So let's say, lagyan natin, may class to, may ID to, titignan natin kung ano nangyayari. Fish, ID, ID, P1 na lang, P1. So, originally, ang color ni paragraph 1 sa class is red. Kung gagamitin natin yung ID selector applying to the same area, ito, tingnan natin kung ano mangyayari. So, red to, yun, my first paragraph. Tapos, nilagyan natin ng P1 na ID. Natin kung sino masusunod. Color, si red ba o si blue? Dash. Blue. Okay? So, that's the hierarchy. Okay? Bali, wala tong class na to pag nagkaroon na ng ID. So, it's up to you. Paano niya, ano? So, you don't need to put the class here. Okay? Nalang sa dati. In-explain ko lang yung different type of selectors tsaka yung mga scenarios, no? Okay. I think we're good with the by the way, kung ano working webinar to, maglagay kayo ng pagkain dyan, kumain kayo dyan, it's not a problem. Okay, so next would be after selectors, parang inulit ko lang yung ginawa natin kanina, but this is the documentation. Ganito ko pinaliwanag, no? But dito medyo iba lang yung example. Nagkaroon siya ng font style. Okay. Kanina puro color tayo. So let's play with the font. Okay? Kasi may iba't ibang klaseng property. Okay? So going to the same example, let's use font style dito. So, nasa creativity nyo na, no? Kung paano ko lang. I want to, the first paragraph ko, gusto ko siyang gawing in bold. No? My first heading, ito, wala siyang H1 na ba tayo sa taas? Okay.
Yung H1 natin, or pwede natin lagyan ng ID, kasi pagka marami kang, example, maraming magkaparehang H1 at wala kang ID, eh, lahat sila, lahat sa kanila ma-apply yung design ng CSS. Okay? Since iisa lang naman to, okay, maybe we can apply the font style H1. Mas curly braces pa rin. Oops. Indent naman natin para pantay-pantay. H1 font style. Okay. Style. Bold. Okay. Again, you will be wondering saan ang gagaling to. Medyo kabisado ko nakaset ko saan to mga to. Pero hindi ko lang to kinuha sa isip ko, kung meron tong document, kung ano-ano yung mga property tsaka values na pwede natin ilagay. Fold, then refresh. Okay, so naging fold na ba sa H1? Yes, hindi lang halata. Then, lagyan natin ng kombinasyon na. Color. This time, let's use RGB. Sorry, hexadecimal. Okay? So, meron na akong bubuksan online. Okay? Color. Ay, color picker na lang. This site will generate the hexadecimal value. Color picker. Ay, yung mga nag-ano para si MYK. Yung hex, ayun, nasa baba na. Hindi siya website, pinakita niya na dito. Gusto natin medyo green yung ano niya. Pakita na natin yung hex, di ba? What we need to do is copy. Ulitin ko lang online color picker, tas lalabas na sa Google, sa Chrome browser niyo, Google Chrome browser niyo, hexadecimal. I-copy lang natin, so tapos ilagay natin sa value, laging may semicolon sa dulo, and let's see if it will apply, naka-bold, and refresh. Ito pala, sorry. Medyo nalito ako. Ito pala yung first heading natin. Hindi pala itong paragraph. Ito lang. So this part. Okay. So you want to change the color again. Medyo sky blue. Ayun ang hexadecimal. Copy and save lang. Save. Refresh. Okay. Yan. So you have a notepad. Meron kayong online color picker. Under na yan. Nakakapag-design na kayo ng website. Apply nyo na yung CSS nyo. Not actually website kasi marami pa eh. Wala pa tayong images. Wala pa tayo yung pagsisentro or paglalagay ng mga margin. Kasi pansin nyo, puro siya nasa left indent. No? Mamaya, di-discuss natin yung location ng mga text. May right, may center, may left. Okay? So what we have, the font style and the color, then yung maraming property and values sa CSS, kasi kanina isa-isa lang eh. Okay? And what else do we have in slide? Selector, bold, ano pa yung nasa baba? Okay? We're done with font style, font family naman. Okay? So, I think most of you here meron ng
Familiar na dito eh. Arial, kasi nag-document naman tayo, nag-word naman tayo. Yun din yun, kung ano yung mga nandito sa font. Ano bang font style dito sa folder? Check ko lang. Kung ano yung mga font style sa Office, Microsoft Office, sa Word nyo. Okay. Or research na lang. Let's say, ano natin yung, sorry, available font. Common font. Kung ano kay CSS. Or rather, CSS, yan. Property list and description. Yan. Para malinaw na sa atin. Okay. So, kanina, nagamit natin yung color and font style. Okay. Paliwanag ko rin. Total, nandito na tayo. There. Yan. Ito yung property color. Ito yung documentation niya. Document. I-bookmark ko nga parang i-send ko sa inyo sa link. So, besides color, meron pa palang color background. Ginamit na natin yun sa body. Okay? Ano pa ang meron sa under the color category? Meron pa bang, yun lang, color tsaka color background. Itong HSLA, medyo advanced na yan. And sa font naman, font. Okay? Ang nagamit natin is font family, hindi pa. Font style. Yun, font style. Okay. Lagyan natin yung ginawa natin. Yes. Good. Meron siya normal, italic, bold, at normal, italic, oblique, at yung bold, common na yun eh. So, yan, try to explore the document. May font size pa. Sige, apply natin tong font size kasi wala pa tayo ng kanina. Font size sa H1. Pwede nyo i-grupo-grupo. Enter lang kayo. Kung puro po color dito, tignan lang kayo ng one space. Wala namang problema. Kung puro font dito, font size, medyo lakihan natin, 50. Kaya itsura niya. Save, and then let's go back to the website. Yun, medyo lumaki. Okay? Then let's use on the same area, font, family. Kaya ang dami na. Arial lang. Para hindi kayo malito. Pwede yan eh. Helvetica na lang. Para may iba naman ng konti. Save natin kung ano itsura na. Medyo walang pagkakaya. Arial kombinasyon natin. Helvetica pa rin yung nasunod. Okay? So, try to explore. Para hindi ko makalimutan siguro, I'll put it on my notepad. Yung mga links to links. Okay. So we're done with the fonts, color, property. Doon naman tayo sa property ng mga borders, yun, mga margin. Okay? So let's try, yan, dami may opacity pa, yung may mga
tables. First, let's go to borders muna. Okay. Pag may period, ibig sabihin yan class selector. Okay? Sabi sa example. Okay? Sa width tsaka height muna tayo. Hindi. Gumawa siya ng HTML type, no? Na box class. Okay? Tapos ito, yung naging mga properties and values nila. So let's try to do this. Okay? Wala pa tayong ganyan eh. Bago na lang. Pero hindi ito malayo sa lesson natin dahil selecting by class to eh. Tsaka height mo. Plahin na lang natin yung width and height. Okay, so wala pa ako nakikita na box na class dito. Ang meron lang tayo si heading, paragraph 1. So below CSS ID selector, gawa nga tayo ng div in HTML is simply just divider. Wala lang siya. Okay? So try to research yung mga common HTML, yung mga span, and para magamit natin yung mga basic na div, maglagay tayo ng class na equal to box. Kahit anong pangalan to, it's not necessarily box. Kahit ano. Okay, depende po anong gagawin mo. So, example yata, gagawa siya ng box. Pero width tsaka height natin, width tsaka height pa lang nilalagay natin, hindi magmumukhang box. Unti-unti. Ilagay yung mga properties. Okay. Let's see kung ano magiging itsura nito. Save ko na ba? Yes, sample mo. Box, ay baba lang na ID selector. Box, wala pa. Okay, kasi wala pa tayo nakikita ng yung mga buhi. That's good. Okay. But sa box natin, may width tsaka height, hindi lang natin nakikita. On example, ilagay ka ng box. Tapos asin kami. Dilang ba? Alaw-alaw, ha? Ada pa dito? May box na. And Cheap. border and radius. Siyempre, di ako kunwari. Pag sinabing border dash radius, ito yung parang ginagawa niya, yung kanto ng box. Okay? We know that hindi ko pala na-discuss tong size, no? PX is pixel. Okay? Mga nagpo-Photoshop yan, PX is pixel. Okay? So, sa screen kasi natin, mga computer, may mga pixel dyan. Yung computer na natin nagko-compute niyan, kung gaano kahaba yung 300 tsaka 150. And yung naging output nga is, ito, ganito pala kahaba yung 150 tsaka yung height, 300 yung width, tas yung height is 150. Okay. Next is background color, nalagay na natin. And meron na to. And the border, refresh. Yun. Okay. What is
Tanggalin ko na nga yung word para hindi siya magandang tingnan. Okay. Refresh. Okay. So, yung border radius, ito yung kanto. Sa border radius, pwede kang gumawa ng circle eh. Sa CSS, walang code na diretso circle. Okay. Kasi square talaga siya. Kailangan nating i-mold. Parang clay, no? Using border radius. Okay? Yung border naman na 2px solid, ito yung kulay, yung border color, yung zoom in ko lang makita natin. Yung nasa gilid niya. Maybe let's change the color to blue. Tingnan ko kung gagana. Yun. Okay? So, yun yung border property. Okay? Yung 2px kung gaano kakapal yung border. Okay? Ayun, nag-word naman tayo, no? Yung mga yung mga border lines, no? Ayun. Okay, let me know if you're confused with dito sa paggawa ng ano. So again, CSS cannot create a triangle, a circle directly. Okay? Magagamit nito kung gagawa tayo ng sarili nating box. Tapos i-move na lang natin siya kung saan natin gusto. Okay? So let's increase the border radius. Sabihin natin 100. Tingnan natin magiging itsura. Okay? Medyo, ano na, di ba? Nag-curve pa siya. Kung i-150 natin yung width tsaka height, ipantay natin. You have the circle. Okay? 150, then 100 px na radius, may circle tayo. Okay? So sa CSS, pwede pala mag-drawing. Medyo challenging nga lang sa gumawa ka na lang ng circle sa Photoshop, ilagay mo na lang dyan. But it's good to learn how you create shapes by yourself in CSS para naman no? Appreciate nyo naman si CSS na hindi lang pala pagkukulay ng mga font, hindi lang pala pag-design, no? Pwede rin pala siyang pan-drawing. Okay? Pwede nga rin gumawa ng games sa HTML. Siguro may papakita ako mamaya. May ginawang games yung isa natin one of the SME ng Ground Gurus HTML. Okay? Now, going back to the slides, baka medyo lumalayo-layo na tayo. Okay na tayo sa font, di ba? And text decoration. Interruption lang, Sir Jock. Sir Jock, pwedeng pa-admit ng mga ibang nag-join? May nagtatry pa rin kasi mag-join. Pwede pa akong mawala sa harap ko, G, yung nagpa-pop yung mga nag-join. Nakikita niyo ba screen ko na may nag-block? Hindi naman. Hindi naman, sir. Sige, I'll admit them. Okay. So, on the succeeding slide, tingin ko na-discuss ko na, no? Para mag-jump na tayo sa image. Properties and font size, yes. More on the discussing lang naman kung ano yung mga na-tackle natin kanina. And okay, so in Selector, no, meron medyo admit all. Okay, so Selector medyo may mas advanced na option pa. Okay.
or advanced na mga ano, meron siyang alam natin H2 is a type, okay? Tapos, may dot headline pa. Okay? Ano to? Let's try to, tawag nito, to, code this one. No? H2 dot headline. Okay? Gawa na lang tayong bago. Sa baba na lang. No? Na tayong lumayo sa example. And wala namang kapangalan yung headline natin sa H2. Check out. Yun. Kailangan din pala natin, ito yung pinaka-importante. Kailangan matandaan natin yung mga pangalan ng classes natin, yung class, tsaka ID natin, baka kasi magdoble. Okay? Kaya pag nagdoble, mahirap i-trace kung ano yung, kung saan na-apply yung ano natin, yung CSS na ginawa natin. Word. Or wag na headline kasi hello na. Hello. So, we'll try to do this yung h2 dot headline pero hello na lang kasi binago ko yung class nito. And the font size is 30. Okay, another code. Lakihan ko para kita ninyo. Zoom out ba yung ano yan? Para h2 dot hello, ito yung pangalan ng class. Pag ID, syempre sharp. Okay, class na class. Okay. Yung nating font size is laki natin. Yung naman 50. Font size is 25 px. Then lagyan naman natin ng column using hexadecimal. Balik tayo doon sa combination natin ng colors. Color picker natin, no? Para may range. Sa notepad yung link. Okay, so ito yung hexadecimal value. Medyo okay. Then after this, let's go to images. No? Download tayo mga pictures natin. Okay, so we're targeting H2 class hello. Okay? Ito yung medyo mas advanced na selector. Specific ka dun sa H2 na type ng HTML tapos na may pangalan na hello. Kasi ganito yan eh. Marami akong H2. Okay? Hello. Four. Of course, magkakaiba siya na hello. 1, 2, 3, 4.
pwede nating i-specify kung alin dito, no? Sa H2 na to, di ba? Para siya ng H2. Ang gusto nating i-applyan ng CSS ng design. Okay? Wag yung H1. Siguro, ang i-ano natin is H2 na hello 3. H2 na hello 3. Ayan natin yung font, tas yung color. So let's try to see the output. Sa baba ng circle pala yung lalabas yung output natin. Okay? There. Hello world 3 lang ano natin. Okay? So let's target hello world number 1. Okay? Hello world number 1. Copy paste na lang ha. Ibahin na lang natin yung ano. H2 pa rin siya pero hello. Pangalan ng class niya is hello 1. Hello 1. Okay. And palitan natin yung color. Copy ko lang hexadecimal value. So lagay lang natin siya dito. And refresh. Okay? 2. Okay, and the rest H2 pa rin. Pero din natin. H2 pa rin pero hello number 2 class. Huwag naman hex size. Ayan. Tama ko na lang siya. There. So, ako kasi ano niya. Okay. So, yun. Kung gusto nating mas challenging pa yung pagde-design, okay, lagyan nyo ng class name at ito yung pinaka best practice. Lagyan natin ng class name yung mga HTML type natin. Okay? Para naman madaling may future purposes pa yung paglalagay ng class or ID. No? Pag yung ito, bare lang na ganito, medyo mahirap i-customize yung pagde-design. Next, we have our selector yan. Nagawa na natin. And for the next slide, when we say sharp, no? Sharp P, it means ID, no? ID sidebar, tas paragraph. Parang ganun lang din naman siya. Pero by ID nga lang siya. Okay? So may sample dito. Zoom in ko lang ha. Merong div ID na sidebar, tas sa loob nun, okay? Maraming HTML type. May H3, may P, may dalawang P na may class na pangalan na byline, tapos may P na walang class. So, paano natin tatargetin yung dalawang P na magkaroon ng design, okay? And i-disregard natin itong headline ng H3. Let's create here, no? Medyo tataas ko na lang. Ayusin natin to. Or bago ko ipasa sa inyo to, ayusin ko to. Since ad hoc to, no? Medyo yung design natin is puro nasa
And we forget to nakalimutan pala tayo. Hindi pa pala natin nasa-center yung ating heading. Okay. Let's try to center this. My first heading. Ang pangalan niya ay yan. Simple lang. Text. Alay, nandun yung sa page kanina. Straightforward naman. Okay, ito siya. First heading. Diba? Medyo okay na. Second paragraph ay ano naman gusto natin lahat ng mga to, yan. I-center natin. Yan. Mga ginawa natin. All we have to do is gumawa tayo ng grouping. Okay? We can group them into one div. Okay? Gumawa natin. One div. So, sa baba ng heading, lagay tayo ng dugan. Sa divider, lagyan natin ng class. Okay? Divider 1. Let's class. Tapos, lahat ng mga ginawa natin sa baba, or, teka lang, mamili tayo. Okay. Let's center everything. Cut. Sir Joe, Yes. kayo po yung host, sir. Pwede pong paki-control po, i-mute all except you. Thank you po. Okay. So, mute all. Hold on. Can you guide me, please? Option ng Philip. Saan banda siya? Pag-ubagod pa rin ako sa... Hold on. Pause ko lang muna and then... Yung mute all, Sir Jack, I think nandun siya under participants. Tapos you can click okay. mute all. Okay. Very good. Okay, so let's continue. So we're on the part na gusto natin i-center lahat ng ginawa natin. So I created one divider with the class name divider 1. Tinat ko yung mga ginawa natin, then pinaste ko sa loob. Okay? Para medyo maayos yung naka-center lahat ng ginawa natin. Okay? Then let's create more dividers para mag-group yung mga ginawa natin. Okay? For divider 1, gagawa ako ng class divider 1. Let's align. Send. Refresh. Good. Naka-center. Except for to call this the circle, no? Kasi hindi naman kasi siya text, no? May sarili siyang ano. Masama siya. PID and or labas na lang natin tong box. Ibang divider na lang siya. If actually may sarili na siyang div. Let's refresh.
Okay. Sa CSS din pala, by the way, merong ding pwede tayong mag-design directly doon, pero I'm not encouraging to do that, to do it. Okay. Kasi magulo eh. Makalat kapag dito tayo nagde-design. Imagine lahat ng lalagyan na ng style, matrabaho. Okay. Alala ko pa kung paano center the center. Anyway, so let's go to the next part. Gagawa tayo ng isang div, okay? Nasa loob ng div, maraming HTML type, okay, like this, paragraph and H3. Actually, pwede na rin natin gamitin tong divider 1. No? Ang gusto nating kulayan ay, or gusto nating lagyan ng CSS ay si P1. No? Okay. Pwede natin gawin by using sa pang-div na may ID kasi sa example, they used ID. Yeah. Kaya sa CSS importante, na drawing na natin yung gusto nating design. Ito ad hoc kasi. So, medyo ID is div P na lang. Para okay. So, let's name of the ID, div paragraph, tapos may space, lahat daw ng P. Lahat ng P ay gagawin niyang tanggalin na natin yung maraming design na lipat na natin to. Ano na natin kasi madodoble eh. Palilito tayo. Lahat ng P lipat natin dito. It's the same thing. Pinasok lang siya sa loob ng dito. Okay? Let's refresh. Yun. Okay. Or para ma-distinguish naman natin. May magenta ba na ko? I think so. Yun. Okay. So there, I think we're good sa lahat ng mga basic ng colors, font text and font sizes, alignments, no? Font family. Okay. So, punta naman tayo sa mga image. Okay. The images. Hanap lang tayo ng images online. Paano
naman tawag nito, kontrolin ni CSS yung mga images. Okay? Ito na lang. Ano lang tayo ng mga eye-catching images. May mga graphic design works kayo dyan. Pwede nyo any format, PNG, JPG, ano pa ba? GIF, pwede. Okay? Sir, try niyo pumunta sa unsplash.com. Unsplash. No? Oo. Pwede mag-download ng diretso doon. Yep. Unsplash. Yan. Okay. Then, bigyan na natin as Walang copyright yung mga yan. So, pwede nilang gamitin. Okay. So, yung mga nasa Google pala, may mga copyright yun. Pwedeng diretso download na, Philip, yung download button. Ito, no? Okay, sige, dito na rin. And let's use that one as a background dito sa CSS natin. Kaya nga. There. Docs. Okay. So, kanina meron tayong body, no? Okay, sabi ko yung body is yung pinaka-content natin, no? Okay. So, natin lagyan ng konting design. Okay, using CSS. Then, of course, we have to have ready images. First thing that we need to do is, actually, pwede namang diretso, wag na natin lagyan ng ID. Dito na lang din. So, if we're going to put background, wala nang gamit tong background color. Pwedeng tanggalin na natin to or leave this as is. Okay? Mayroong property na background image. Okay? And the URL is ito, tandaan natin saan ko pala na-download yung image. Sorry. Na-confused ako. Saka. Bahin natin yung, yun pala. Rename natin para, naman masyadong mahaba. Back. Dapat, okay, sa mga nag-uumpisa pa lang, lahat ng mga features nyo nasa isang folder. Diba? Gumata ng folder kung saan tayo mag-work, di ba? Andito yung index page natin. Okay? Gawa tayo ng images folder.
Ay, Philip, saan galing yung yellow line na to? Galing ba sa akin? Nakikita ba kayong yellow line sa screen? Well, anyway. Okay, so let's go back to the code URL. Okay, itong si index nasa loob ng folder GG. Okay? Yung images naman, nasa images folder ng folder GG. Okay? Kapag kailangan nating gamitin yung image dun sa log ng images folder, we have to indicate where it is. Okay? At yung pangalan ng JPEG ba? JPG. Okay. Ibig sabihin, nasa loob ng folder images and ang pangalan ng image is background. Okay. Pagka may maraming folder to, gumawa pa tayo ng isang folder na profile naman. Profile pictures. Lagyan. Okay. Indicate naman natin dito na sa profile pictures type. Okay? So let's see how, ganito lang kasimple. It's up to you if you will leave this one or not. Okay? Refresh. Sorry. There. Medyo malaki lang yung image, Philip, no? Pero meron siya. Hanap tayo ng medyo mas maliit-liit na image. Yan, nagbago eh. I think we can resize. Pwede ba ako mag-resize? Ito lang kasing nakukuha. Tingnan ko, i-edit ko ha. Sobrang laki nung... Or we can, I think, resize, no? Kalimutan ko pala, pwede siyang i-resize. So that hindi na natin kailangan i-manipulate sa Photoshop. Okay? Galing na natin. On the same part, merong background size. Background image. Size. This is the the length. Length, width, tsaka height. Natin ha. Medyo lumait naman siya. Well, kaya ang maanong Philip na 728. Wala pa rin. Well, anyway, let's try another images. Medyo mas maliliit lang. Yung mga sizes ba, Philip, dito? Medyo yung sizes. I-edit na lang natin siya. Okay, yun. Custom. Magka-crop na lang ako ng ano.
mapakita lang yung picture, no? Kahit yan. And save. Save the copies. Background, natin yung folder. GG. Images. EG. EG small. Sana naman makita yung ano. Palitan lang natin, BG small. Okay. Double check. And let's see. Ay, tanggalin muna natin. Yun, okay. So, kailangan nag-uusap si graphic designer tsaka si yung nagpo-Photoshop tsaka yung CSS. Kung anong size. Para swak dun sa ano. Okay? Then, yun, sa loob ng image, pwede rin kayo maglagay pa ulit ng image. Kunyari, gawa tayo ng mas maliit. Background lang to. Lagyan natin ng image tong Hello World 2. Hanapin natin to. Nasaan? So, lagyan natin ng image. Okay? Pero yung medyo mas maliit lang. Lagyan na to. Download. CSS. Kikita sa images. And BG2. BG2. Edit ulit natin. Baka sobrang laki. Crop. Ilan pa din. Save. Okay. Then, let's look for nasan si Hello World 4. Yan. Hello World 4. H2 Hello 2. Okay. So, ang class niya is hello.hello2. Sama na natin dito. Siguro sa baba. Background image. Hello 2. Then BG2. Yan. Natin itsura. Tapos, adjust na lang natin. Dapat dito sa Hello 2, andun yung image. Oops. Hold on. My question. Participants. Did someone raise their hand? Tingnan ko yung mga kami, ang dami nila.
Yun. Sige, Eliza. I'll answer first your question. Sige. Okay. Paano siya i-unmute, Philip? May option dito na unmute, no? Ask to unmute. Okay. Let's see, asan si Hello World 4. Yung background size. Medyo natakpan yata siya. And, tingnan ko lang para sige, I'll just open the remaining I think 5 minutes. Nag-over ano na pala tayo. Okay. Well, that's it for images, no? Balik tayo sa slides, pabilis lang, no? I have here the list of properties, no? So, yan. List of properties, RGB values, hexadecimal, pwedeng ganito yung pagkakasulat nyo, pwedeng ganito sa hexa or the name of the color. And for background images yan, for positioning, nawalan tayo ng oras eh. I-manipulate ko kasama yung pangalawang image. Try to explore, no? Ito lang naman yan eh. Background repeat is loop. Pwedeng padamihin. And font family, tapos na. Ito yung mga common. Okay. Font size, you have the pixel, percentage, and EM. There. Okay. Mga common lang yung ilagay ko. So for the link, no, yung makiklik natin siya, try to explore yung A. Sa CSS din yan. Ilalagay lang kayo ng A, tas cover or active. Or kung ano man yung gusto nyong gawin dun sa link button na yan. Yung link button parang may underscore lang siya. Okay? Tsaka nakiklik. Okay? Yung mga text kanina hindi siya clickable. Pero yung may link, ayan, clickable siya. Okay, and border, we're good. Nakagawa tayo ng circle. Using border radius. And inline versus flat type. Pagka may mga pictures kayo na gusto nyo lagyan ng description sa gilid, use inline para hindi matabunan yung image. The black type is the common one. And also visibility. Pwede rin, property din yan. Ito yung property, visibility, tapos yung value visible. Okay, pwede natin ilagay dyan. Let's have a quick visibility. Hindi ko pala na-display. Tapos, hidden. So, mawawala si divider.
Divider 3 ay, sorry, divider 1 is, yun. Yan. Lahat sila actually. Kapag hinidden natin, refresh, nawala. Na-play ko ba? Si heading lang yung natira, yung mga nasa gitna, nawala. Pagka sa divider 1, divider 1. Yan. Tapos, visible. Visible yan. Pabalik ulit yung mga sulat dyan. Okay. Okay. Just, I'll open the mic now for you all. No? I'll try to go good. May mga questions ba sa chat? Pwede humingi ng copy ng deck, yes? We're good. Thank you guys for sharing or for giving some time of your weekend to us. Okay? Hope that everyone is doing good. No? And for those who want to watch the replay, it will be uploaded to YouTube. No? Pa-subscribe na rin. No? Parang vlog type na rin to. But hopefully we can target more subscriber. No? For the slides, we will send you batch by batch. Pag maramihan kasi ng sending ng slide, nabablock yata eh. Hello? Yan. So, hi guys. Actually, we're done with our webinar for today. So, hopefully, marami tayong natutunan with Sir Jock. And subscribe lang kayo sa channel namin sa YouTube kasi actually nandun din yung first webinar namin, yung HTML naman. So, every month, we conduct our webinar, and then at the same time is our extensive online live classes. So, kung gusto nyo mag-join, that will be basic front end for a training for basic front end development. So, HTML, CSS, and JavaScript na siya. And then, it's a 4-session training. So, starting ng July 18. Yeah. May mga nag-enroll na rin there. So, meron lang amount. It's a paid online class. Don't worry kasi affordable naman siya for everyone and we give discounts din. Message nyo lang kami sa page if you are interested to join. Tapos, antabay lang kayo sa page namin, sa Facebook page, kasi we post yung mga webinars namin and events namin there. Okay? Tapos, kung may questions kayo, just shoot us a message sa page and then we will try our best to answer. Okay? So, thank you for attending our webinar for today and hopefully marami kayong natutunan. So, thank you guys and have a nice weekend. Thank you, Okay, Ma'am G. bye. Thank you. Bye-bye.